yan o, dumi na. Sarado ng mga singit-singit nyan. So, linisan natin ang amber protect na pangmalakasan. Oh, enemy spotted. Enemy spotted. Oh no! Enemy spotted. Oh no! Oh no! kahit may iksi lang, mas makita yung mga highlight. Wow! Pero, lalagay tayo ng amber protect. Tatakpan lang to. Wow! Timpla tayo, timpla. Huwag na, pasahan lang. Pasahan. Kahit ano dito? Isa lang? So, bagong bago. Timpla tayo, 70-30. Para matipid. Sakto lang. Huh? So, yun. Para sa nyo, Panglinis ng coil. kailangan sa ba? Kita mo. Pag may-spray yan mamaya sa bubula yan. Pag matapang timpla mo, bubula. Ito, ang timpla ko, sakto lang. Dito bumubula. 70 ang tubig, 30 ang amber. 70%. Kita mo. No. Spray pa lang, bumabaklas na yung dumi. Cellphone ko na sana yung atas sa wifi. Ayos. Baka ano lang Kita. baka data hindi nakikita ng Yan. light. Pag musta nyo yung ano, yung tama oh. Kita kagad na pa, Jero. Kita kagad yung pagbabago, no? Tatamaan mo lang yung dumi. Ang bango, amber. Ano mo siya, no? Mahal yung harap ko. Yung natira sa loob ang lagay para yung mga nanonood sa loob madali. Babad ng 10 minutes.
moments later. Kita yung difference. Pumuti na, sakto-sakto. Paano masabi? Yan, yung kanina, sobrang dumi. Ito sakto lang. Okay, punas-punas na lang tayo, din assemble na. Ito lang natin, naka-assemble na. Okay, ano? Yung condenser niya hindi tinitira ng kanya ng amber. Evaporator lang. Okay, testing after cleaning. Amoy amber, mabango. Yan. So sa mga hindi pa nakagamit ng Amber Protect, subukan nyo at siguradong mapapadali yung trabaho nyo. Wow! Sa mga hindi pa nakasubscribe, please like and share and subscribe. Thank you, thank you.